Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po sa Endoga Boss. Welcome po sa programa niya to. Ngunyan pong aldaw ni Lunes. De pong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang. Mga kahaputan kan badawaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Baka po gusto din doon na maging parte kang reportorial team kan DCGB. Ha? Naghahanap po kami kidagdag na report na miyembro kang news team. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Baka po interesado ka mo. Baka pwedeng taga-Daraga o taga-Legazpi. Taga dyan sa Albay District. Paano kaya kung taga-Harayo na ang may unless na kaya niyang mag-arkila digdi sa sentro. Pero tabi mas maray kung taga-Daraga o taga-Legazpi ta. Ang naturalisa, ang nature, ang requirement sa pag-report po mga tugang, iyon mamatakang alas 4 rin aga. Mamatakang alas 4, mga 4:30, mag-iikot katabi dyan sa mga areas mo, sa beat area mo na i-assign si mo. Ha? Ang saro dyan sa cross, anakuan tabi, iyan na pag-iikot sa mga police blotter. Ha? Kaya dapat po, yan pati dapat dahil ka na inutan kang kalaban mo. Ha? Dapat pirming inot mga tugang sa gabos na mga news team sa pag-checkan mga police blotter. Kaya kung taga-Harayo kang lugar, medyo madidipisilan tabi sa pag-check sa area na i-assign sa Indo. Ha? Pero kung taga-Daraga, taga-Albay District, taga-Legazpi, o maski taga sa Indian sa nauruharaning lugar, kung qualified po ka mo, mag-apply ka mo bilang reporter, pasiring ka mo sa i-address po kay Executive Vice President Glenn Barcelon, kan current station manager mi pala niyan. Tabi, kay Puan mi tabi na magdagdag din persa, mga tugang dyan sa luwas. Ading, ulitin ko lang po, kung dahil mo bang kaya magmatang atab, dahil ka na mag-apply. Iya po, dahil ka na po mag-apply, ang saro sa requirement sa pagiging reporter, mamatakang atab. Di ba? Mamatakang atab, maka-report ka between 5 and 6 in the morning. Pero kung di mo kayang magmatang atab na alas 4:30 o alas 4, usually 4:30 ang luwas ka ni. Alas 4:30 ang luwas ka iyan. Mga tugang, tamache ka sa area mo. Pagpuon kong alas 5, bala ka sa bago. Dahil pa nga na ako nagpo, naka-standby na, pero naka-standby. Apat so naka-standby. Gusto sabihin tabi, sinda mga tugang as early as 4:30, mata na. Naka-ready na kan sendang mga i-report. Iya po, basta ha. Kaya po may tabi ki babayi o lalaki, mas maray kung may kuwang kamo, may mobility. May mobility nga, tataw magmotor. Sa pagmotor, dapat may driver's license. Pero kung babae, may ilan ta ha? Basta po babae o lalaki, mag-apply lang po kamo digdi sa DCGB. College graduate, tabi, graduado kamo ki man na communication course, journalism, ABCom, broadcasting, o kung man. Welcome po kamo, ha? Mga graduate dyan sa UST, graduate dyan sa BU, buda sa iba pa. Pero kung kamo tabi, nasa hilig nindo ang pagiging broadcaster, maski po bako kamo graduado ki communication, welcome po kamo sa DCGB. Ha? Anyway, naadalan man sa napuan, natuturuan man. Ha? Nagigiyahan man po yan, mga tugang sa pagpaabot-tabi kan sa indong mga reports sa pagtatrabaho oral daw. Yan po. Field reporter tabi, apply sa DCGB. Tabi. Digdi po sa DCGB, kay po mi pong madagdagan ang persa po hali dyan sa luwas. Okay? Sige po, i-address lang yan kay EVP, Executive Vice President and current Station Manager Glenn Barcelon. Tapos, mga tugang, yan, sa pag-submit tabi, magdara pag nag-submit tabi, kompleto na.
application letter, i-attach na sa mga transcript of records, di ba? Ngani na, dahil na pagparagadon, automatic, mailing mo tulos ang scholastic record. Iya po, ang sendong academic record. Okay? Hindi sinibila, tasong kong lalaking ini. Paplayon mo nga si Jonas Rosal, tatabon magbata. Alas dos pasan na nga niya mata na. Okay. Mientras tanto, gulping orig. Pigkakarigos daw oral daw sa gilid kantinampo sa bypass road Kamalig. Anong mga orig ini? Ialingahutan gayon. Aramon tada po mga tugang ang report. Kay ba po si Jimmy Nazalita. Ali po dyan sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Delikado ini. Normal daw sa tuyong pagkaaga, anak gulping truck na may kargang gulping urig, ali sa Jinsan, gulping Manila, Bulacan, Pigkakarigos an mga ini. Digdi sa gilid kan tinampo sa Talugan Libot Bypass Road. Apat na truck paano kay urig? Ako yan apat, nahiling mo? Berang urig, pirang truck ini? 8 garo yan. 8? Oo. Talaga, paano? Diyos ko, tulong iskalo na truck. Paano kay urig? Nahihiling man report ko? Ako pa. Ang report mo, na-imagine ko Maurag ka talaga. Tulong, dahalaba, mga truck, apat tulong iskalo na urig, may color blue, may color pula. Diwan mo, pigkakarigos yan. Haling Jensan, haling Mindanao, pasiring sa Manila. Tain daw sa mga bantay ta digde. Uy, andor. Kung may nakantabay sa tuya ngo niyan, dumano na nila naman ang maabutan ninda. Bako dapat pigche-check ini tara mo, dahil man kibawal na magtransporter ka ini. Kayan. Pero ang pag-iingatan tabag dito is ASF. Laing problema may transporter kung pwede yan digde. Kung igwanin carrier dyan na oreg, KSF. mo, KSF. nagbubulos ang tubig sa tinampo, nagbubulos pasiring sa mga kabasan. Iyo Ano na nangyari kung igwang carrier dyan? Iyo mananggad ha. Okay. So yun yan tabi bipian sitwasyon. Digdi sa Linderos kan na barangay Salugan asin Libot. Siguro nainiton sa mga origadi. Mainit ang urig. Saan halin, Jim, ang source kan tubig kanit? Ang pigagamit baga suhos na gari pang fire truck? Iko kaya dyan inda ko lang gari kuyan sa gilid kan kabasan. May source dyan ng tubig. Diyan nagkukuha. Pero ano yung host? Daran ninda? Daran ninda. So meaning, pag nakailin sinda kitubig, araw ka na pigigibo? Uni ako na sa ginubatan o. Gulpiyo na urig. Nagagi na dyan? Nagagi na digday. Nagako kayo tabi bepe. Duminalagaan. Nagagi ko ginarita kaya kinata. Duminulag. Uni na sa may Diversion Road. Pero araw mo, Jimmy, grabe ha. So, paano na pagpaka-ampig imagine ko? Paano pagpakaon kaan? Ano rin? Yan ang mga origan, haling Jensan, pa Manila. Di, pero mga pirang aldaw yan. Ang mga bidaw, nagkakawaralat sa tinampuan. Parang kan tinampo, digdi, highway, bagay, 4 lanes, sinipipi. Correct. Disisa kayo ini sa Roro. Kumusta na? Iyon, kung haling Jensan going to Manila. Mga pirang aldaw yan, mga atulo o 4 na aldaw yan, sa biyahe. Di ba? Okay. So, ayun. Inatimpuan niya ito ng gatungo niyan. Yaw na dyan, naminago na sentro. Kaso hapon na agihantaman niya ang kagulpi. O yan, kagulpi na naman. Kundi, naagihan ko, o yan, ako naman sunagihan habang nagre-report ako. Niya ako sa may... Maliksin ang pamarong ka, Noreg. Primero, ikaso na, inagihan mo. Naagihan ko. Tapos, ika nag-report ka, inagihan ka man mo niyan. Oo, nag-report. Sa gilid ako kantin ang Ayan ang sabi na, baralos-balos man sana. Malos-malos nga. Baralos-balos. Di ka naman nga nagihan ko. Naku, paano nga kami? O, nilampasan na nga kami. Pero araw mo, Jimmy, may punto yan. Dahil magkimaraot na mag-transporter ka. Kaya, siyempre, parte ang pigutugutan ba? Kundi, tamang punto mo. Na baka kung igwadyang ki-infected na ESF, hinuga sa orignan, mabulos ang digdi sa mga tinapuhan, mga katubigan ta sa may party kang Kamalig area.
O niya may mga harong duman sa may mga kurkabasan. Iyo. May urig duman. May Oho. nagataman ki urig. Okay, okay. O ano na? Yung mananggad ano? Yung mananggad Ba't wala naman kita kinahiling digding task checkpoint sa ASF? Oo. Sulamin duman sa may border sa Agos. Iyo. Yun Ay, yung baka sabi, duman, Pipe. Jimmy. Baka duman pag-agi. Pigi-check duman. Kudi, Ang problema, taday na, ngayon, lusot ngayon, ita, wala man niya rin, travel man sana. Mamarana. Dahil hindi, sina nagkakarigusan urig, digdi sa kamali. pag nagaling kitubig ta, siyempre mainit, di ba? Kaya karigo sa urig ta, siyempre malingahot man yan. Dapat maisiyan ni kuhaan ka ni Sir Pancho Mga Villa. masiramon pati ni o kanon, mga masiramon pati litsuno no, kataman na may saradit, may Dracula. Kuhaan ni tulong iskalon bagaan kada truck. Oh, piga-apudang ko si Dr. Pancho Milla, kinatberit ang cellphone niya eh. Ihaputa ang patakaran kay ni kang probinsya. Oh. Kapag nag-aagi digdi sa lugar ta, anong patakaran? Pwede araw ka na Mas bagay? kiso lokal na gobyerno gayon. Kinatberit si Dr. Mas kiso lokal Milla. na gobyerno gayon, pwede mag-intervener ka ni. Tawan na na-penetrate kita ka na ASF digde. Iyo. Rimate. Bata nga ni Alos, bakoy ka pagkitango niyang kimunisipyo na ma-existing kang ESF? So, mata dito na saan karning orig bagangon yan, labing 300 ang kilo na. Oo nga ni, ta, dahil lang duman sa ESF, nagluya sa produksyon. Oo. Mm. Iyugon mo ana, nagkakarigusan mga orig, rinibong orig. Magayon nung pati. Rinjo yun man sa mga orig. Biyong nagkukuha, nagburbarayli, Oo. So ikog, biyong nagkukuha, nagturo-tara biyon. O Enjoy yun yan yun. ang concern taman sa nadigit. Tanagyan niya to ine. Digdi sa O nasabing baka, sige, dapat mahaputa si Dr. Milla kay ini. Tabaka, bag-agi naman, baka cleared man ini. Pero dapat may papeles. Ma-check ka kang papeles mo. Inapot ko, dahil nga kaming problema, sir. Tagwa kaming papel. Oo, Ang question niya, tadig din nagkakarigos. Iyan. Oo. Okay. Kan virus baga, pwedeng makuha kan. Iyan, di man ito transporter kon bako unproperly check pag-abot sa ESF. Kaya lang, kung may one time, Dapat may tigwanin. nakahalo. Dapat tigwanin sa live test, antigen test, swab test. Latuson pa kang sarawayan. Yan, antigen test mong urig. kung libre do sa ESF. Amo? Okay. Oo, muna Sige ta. Sa BBP, sa Kinatpirit sa karin sa number ni Dr. Melia. Sa pagrekorida niya to ngunyan. Iyo. Okay. Papalap Jimmy ka lang na- ini. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yung mananggad, ako sa iling ko, cleared ang mga papeles kayan. Tapos syempre, ita-travel ang from Jen Santo, Manila. Baka ESF free man yan. Pero dito man na siguro, kung iyan, pwede yan, nan mga orig, pag-agi sa, ako sa iling ko, bako lang ang kamalig nangyayari. Nangyayari man iyan, dyan sa iba pang parte, mga tugang kang kuana, sa iba pang parte kan, sa iba pang parte, kang albay, o sa ibang parte mga tugang, kan bikan lugar, sa Pilipinas, naagihan ka iyan, na mga trucks na iyan, na darakulaon, tulong iskalon, panog ki orig. Nangyari, adi. Okay, mientras tanto, may bareta tungkol kay Kong Joey. May kinaraman po sa mga binutosang kaining pahayag na siya mga tugang madalagan bilang Vice Presidente kan Pilipinas. Bata ba nga may interview daw, di ko manahiling, may nag-text sa kuya, garo si dating Senador Juan Ponce Enrile, na interview sa sarong radio station sa Manila. Hinapot siya, kung ika ngayang haputon, may nag-forward sa kuya kang enot Check ko so nag-forward sa kuya. Di ko aring naso ng tarayo na sa messenger. Kung ika ngayang haputon, hinapot sa DSRH, nag-interview da si Katunying, si Katunying Buda, si Baha, Baha sa partner niya, si Jerry Baha Buda, si Anthony Taberna. Hinapot kung ika ngayang haputon, sino ngayang gusto mong maging presidente at vice-presidente ng Pilipinas? Ang sabi ni Juan Ponce Enrile, kung ako yung tatanungin mo, gusto ko si Isko Moreno at saka si Joey Salceda. Si Isko na ang presidente, ang busy si Kong Joey Salceda.
Aramon tayo ang detalye kayan mga tugang sa report ni Lawrence Barcena. Lawrence, good morning Lawrence. Salamat, BP. Posibleng isa na nagtataram nin totoo. Oh. Si Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda kung ano man ang sa iyang desisyon, kung bukas ba o sarado talaga sa iyang pintuan sa binutasang pahayag kan mga nakalis dahil daw ni Mr. Ramon Ang kan San Miguel Corporation na dapat magdalaga na ining Vice Presidente kan Pilipinas kung bako si Ramon Ang tandem sinda ni Senador Manny Pacquiao sa pagka-presidente bilang papadangad para sa papadangadang na presidential election. Ini pagkatapos na magkasuwayan sa iyang isinimbag na hapot sa DCGB News, may kinaraman digdi. Kaso inot niyang pahayag, dahil niya kayang bayaan daw ang segundo distrito. Alagad tuminaram ini, nagari nagpapahayag kan pagbukas kan pintuan kay ni kung if ever man kagaton niya ang iungit sa iyang pagtubod sa kakayanan kay ni sa pagka-vice presidente. Maski nga na presidente, kwalifikado si Kung Joey. May ita talaga daw siyang tao. Sakali man. Bata, so gari talaga ng tao. Nakauron mo ni Ibipiglen. Pero hindi, karaw mas na ito. Hindi man kami nag-uroron. Pero, gusto sabihin mo tabi, Lawrence, apera kay itong Isko Salceda tandem. Ano ang apod ka yan? Ano pilyo din ni Isko? Moreno? Dumaguso? Oo. Isko Moreno and Joey Salceda tandem na pigasabi ni dating Senador Juan Ponce Enrile. Ikaw man kinagluluwas na Manny Pacquiao Salceda? Roger, tapos... Tandem? Buda, Ramon Ang? Correct. Salceda tandem? Roger. Talaga? Oo. Medyo man, ako sa iling ko mananggad gari. I mean, may posibleng laban, ano? Tasob no nga ni Ibaga, bata sa Oktubre na ang filing kang COC. Roger. Di pa man kinagluluwasan ko isan mga presidentiable, di pa kinagukurumpirma rin, nakatutok kita sa COVID. Roger to that. Pero, si Kong Joey Palan, pinag-endorsar na pinag-uro na kaniba-ibang miyembro, mga kampo, Nakapublic. na posibleng maging vice-presidente niya. Roger to that. Maging running mate siya na vice-presidente. Roger to that. Pangyari sa maora daw. Oo. Kung digdi man daw sa segundo distrito, if ever man, sabi If niya. ever man na dumalagan siyang vice-presidente, Oo, may papakapot digding tao. may tatada siya. May itatalaga siyang tao. Alat nga natabasa akong kusot chat-sako ni Kong Joey. May chat-chat sa kuya eh. Dahil ko na basa kimara ito. Halabaong pati. Budagari may text sa kuya na pinagi kay Edwin Peralta. Basta ang taramon niya pala, may talaga siyang tao. Ito talagang tao. Igwa talagang kaya nabasa sa... Tapos si Derek Edwin. Sabi sa Derek Edwin, may pipataram niya sa imo si Kong Joey. Si Sai. Si Derek Edwin. Sa imo, sako. Sa kuya, may pipataram niya sa imo si Kong Joey. Ano da? Pigsususugan ko nga na sinabi mo, na may talaga siyang tao. Iyo nga ni. Pero dahil niya tinaram kung si Sai ini, na sa iyang titiwalaon. Bako man taga media. Dahil ba siguro? Ayun ka ro? Latasunta ka dyan. Ayun ka ro? Masabi si Kong Joey, presumido ka ngayang salbatana ka. Presumido Ayun ka ro, ngayang. basta kaya ano ngaya, sikat ngaya buda ngaya pogi. Sabihin talaga, in case ni magdesisyon siya, may sasalida. Correct. Pero actually, ngunyan ko lang iyan na dangog si mo na, ano yan na Manny Pacquiao Salceda, dadangog ko na eh. Oo. Pacquiao Salceda. Ang ngunyan ko lang nadangog, Ramon Ang Salceda, At tandem. nagkakulo na naglalakop na istoryang, posibleng si Ramon Ang, kung bako si Ramon Ang, si Manny Pacquiao. O kung bako, yeah, okay. Oo. Deng Sara Salceda. Medyo laylo gare. Wala pa. Hindi, wala pa. Kahit mga presidential baga na, although di man talaga ngunya nagputok pa na tutok sa trabaho, Sara Duterte, pigko para piririt. Sara, Sara, igabaga kaya, di ba? Roger. Ping Lacson. Roger. Si Ramon Ang. Oo. Manny Pacquiao. Roger. Si Isko Moreno. Correct. 5, si Saipa. Si Bungo. Bongo. Balay mo lang usol ni Presidente. Correct. Di ba? Anom. Si Grace po. Oo. Di ba? Maray mo si Cynthia Villar. Pwede. Di ba? Correct. So, sa kadakulan kan mga posibleng presidential mo niyan, dahil pag kinag-confirmar,
sa likod kang ay sukan baga sa nga ni Suwan Pilipinas. One Pilipinas, so grupo ni Justice Carpio, retired Justice Carpio. Roger to that. May pigipilian man sinda. Lene Correct. Robredo, Isko Moreno, siya pa itong pigipilian niya. May namin dyan pang saroy, na pwedeng maging presidente. Minda. Correct. So vice presidente man agad. Ang sisay ito, Iyan nga ni. baka mananggad si Kong Joey nang, baka mananggad makaproduce kitang vice presidenting Tagalbay. Adi? Oo. Okay. O ta, iyan man sa naan sa iya bata, aliputon sa na pati sa tinaram niyang pahayag. Siyempre. Pero sa segundo distrito, sa operation man, kan second district congressional office, lataw bagaan pagparepresentar ni Salceda, kay board member Giselle Salceda, kan gobyerno provincial kan Albay, sa mga programa kay ni back up si Konsehal Prince Baltasar. O yan, Posibleng saro sa duwangan. pwede. Nadamay nga si ko. Nadamay nga si Vince. Di ba? Si board member si League of Councilors League President Roger. Salceda, yung nag-represent kay Kong Joey, 2nd District. Correct. Pagwara ang congressman. Roger. Roger, Okay. sa BBP, nangungunta ang pahayag ni Congressman Joey Sarte Salceda may kinalaman sa siring na bagay. Okay. Hindi ko maiiwanan sa second district. Kung sakali man, may iiwanan ako sa district. Ay, pinaraman na. Tapos, Akon pagkatapos siya, hindi ko ngayon maiwanan ng 2nd District. oo, Kung sakali man, may maiiwan siya sa may 2nd maiiwan. District. Okay. Tapos, pagkantsaw pagkaining nagpaparataram doon sa mga supporters niya, na goodbye Albay. Goodbye, Albay. Pagkantsaw, goodbye Albay. Goodbye, Albay. Kung ano. Di ba? Pero sagkot sa na duman so tinaram ka na Ay, kongresista. gawan pa lang kitandim na nagluluwas. Oo. Pacquiao Ruben Padilla. Pangyari sa mga kakon. Roger. Tandim na si Manny Pacquiao kasi Ruben Padilla. Doon sa bagay, ang qualification bagang pagiging presidente, able to read and write man sana. Correct. Filipino citizen. yan. Roger. Di ba? Okay. Yan. So yan na BBP. Ana mga dagdag pang istorya mananako akan DCG Videos sa mga istorya kan lado politika. Ako po si LBB. Kung kamo mananggad mga tugang anahapoton, sisang gusto nindong tandem na maging presidente kang Pilipinas? Ano lang sarado tabi nindo? Kung kamo nahapoton, sisang gusto nindong tandem kang Pilipinas? Iyan mo ang mga posibleng presidensya, ulitin ko lang, Sara Duterte, Manny Pacquiao, Bongo, Lene Robredo, kundi si Lene nagtaram na siya madalagan sa lokal na posisyon sa Camarines Sur. Isko Moreno, Grace po, si panganian, Cynthia Villar, di ba? Ramon Ang, yan si Manny Pacquiao. More or less mga siyam ng mga posibleng mga presidentiables. Si San Vice Presidente na nagluwas ngunyan. Kung Joey Salceda, pwede. Si Ping Lacson pala, nagpamati man na siya mga tugang maging presidente kang Pilipinas, di ba? Those are just mga burbareta, mga tugang sa Manila. Tungkol diyan sa pagkakapot kan sinabi ng pwesto. Hello, good morning. Hello. Hello, sir. Good morning. Hello. Yes po. Ano daw po Salceda makita? Napagod pa kaya na. Hindi masarawa yun, maniniman. Eh, magkita pwede dyan. Comment daw ka mo. Pero magayonan eh. Salceda, Maceda. Hindi, magkita magana dyan. Hindi manasarawa yun ka na. Sige, bye-bye. Di kita, baka nga di kita gumanang konsyal. Sa Legazpi, o di kita gumanang board member, o di kita gumanang kapitan, o baka di kita maganang mayor. Madalagang ka dyan nationwide dyan. I-declare ka kang Comelec, Jing. Jing, na-declare sa imo ang Comelec. Nuisance candidate nga yan si Mr. Maceda. Nuisance candidates. Nuisance candidate nga yan. I-declare nga yan. Cynthia Bongo.
Tapos ngarak-ngak siya ini, mana-texter na ini, kudutunta ka na. Padi, kumpirma ron itong babasbasan, kumpirma ron itong babasbasan ni Kong. Kapitan Toy, sarawayon ka na. Oy, seryoso nga ni kita. Mana mga text din doon na, kamo ka din na puro entran ako sa politika, puro kamo kapilyo na. Tony Reyes, basta tabi kita, migo. Sa morning hirit kita, buda saan hapot, sub na kita, de. What's going on? Alright. Mga tugang 10 minutes, pasado alas 12 nin aga, ang mga baretang yan, atod po sa Indo, kan mga minasunod. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang. Great Taste na Premium Classic. Tamang tapaw at aroma. Sarap na lasa. Sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, Representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Puling Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka may sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi, free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa Max Fit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot.
Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ng mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po! And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Namipidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Gari nakakamali siya ako, Jing. Pigipirot na naman ako, Jing. Sinyal iyan na pag ako pigpipirot habang nagaprograma, kung sabihin ko, naghahalaban komersyal. Pasensya na po kamo. Tayan po mga togang ansinyal kang pagiging number 1. Iyo, kaya pasensya na po kamo ha. Buda kay po may man magkaigamang kidero dagdag man lamang na income para sa maintenance kang operasyon. Aray, pero po, iyan talaga ang sinyal, mga togang. Tatitiwala nga kan mga advertisers kung dakol katabing para dangaw. Okay? Salamat po, Sendoga Boss. Ang pagiging number 1, baka man po ini ginibukang DCGB. Kamo, ika, kita, ika, na nagdadangog ngunyan. Ika ang may, ika ang may, ika ang kausa. Kung nata ang DCGB po, number 1. Baka man po ini sa mo yung mga announcers, baka man ini sa mga technician, baka man ini sa mo. Kamo po na nagdadangog ang rason. Kamo po na nagdadangog ang sa mo yung pinaghugutan kung nata po araw ka ini ang iabot kan DCGB. Okay? O sabi ni attorney, ay sandali mayapon muna. Hello? Good morning, BP. Good morning, bossing. So, siguro na mga presidente. Presidentiables, Vice Presidentiables. Oh. Para sa kuya, Trillanes, Acosta, sa tao baga. Si Trillanes mananggad pala, nagluwas man sa pangaran. Buda, Supaw. Kundi di magkakasundo ini si Trillanes Buda Acosta sa si Acosta, yaw din ni Sanders Kwan. Ang mga statement kay ni para sa administration, kadak na nahiling ko eh. Di magkasundo ang dua. Si Trillanes baga, extreme na kritikan sa tuyang presidente. Buda, sa pao baga ini sa gobyerno si Acosta. Si Carpio Morales. Dapat sa to mga stricto pala. Executive Secretary, Senior Retired Justice Carpio. Sa foreign affairs naman, Batong Bakal. Ba't siya Batong Bakal? So professor sa UP? Oo. So sa may expertise tungkol sa maritime laws? Yan ang mga magayo. Yan, may hinilingan ng Pilipinas. May abutan. May abutan. Yeah. Ang COVID nan, malo yan na. Maluhin na po. 19, managin na sa 10. Mabalik na sa 10. Pababa na yan. Okay. Salamat. Sige po, salamat. Diba? Ayan. Yung man na, sabi ni Attorney Villarmino, sa tuyang amigo, sabi niya, ay baliktad man kay Attorney Lacson, Salceda Lacson. Ang gusto niya magpresidente si Kong Joey, si Lacson ang vice-presidente. Makayon ang sa iyang kuhan, ang sa iyang pamugtak. Si Salceda ngaya will take care of our economy. Lacson to be appointed either as Secretary of Defense or DILG. He will take care of our security. Iyon man ang ganda, no? Iyon man ang ganda, di. Salceda Lacson. Yung mananggada, no? May punto po. Attorney, pwede, di ba? Alas 8:29, oras sa Pilipinas. Ans Galero na sa linya. Ako Bicol Representative Pido Garbin, aminadong may kakulangan nin ekipahes.
para sa dialysis center sa Bicol. Si detalye mo. Yes, marina aga, Sir Henry, marina aga sa mga parantabay. Nadagdag man niya tong bareta, aminalo talaga si ako Bicol Representative Attorney Pido Garbina Jr. na igwanin kakulangan sa mga ekipahis kan mga dialysis centers sigdi sa Kabicolan, lalo na sa BRTTH. Ini ang sinabi kay kongresista sa DCGB News kung kaya muyaninda ining matawanan magkakanligong solusyon. Saro sa mayor na problema ngunyan na mantinidong pigampang kan ako Bicol Party List Ani na mapamarahay talaga ang serbisyo kan dialysis center sa BRTTH iyo ang kawaranin marahay na supply ng tubig o kung kaya maati na supply kay ini. Sigon kay Garbin, importanteng marahay ang dekalidad na supply kan tubig dahil sa saro ini sa mayor na ingrediente sa pagpaparahay kan mga taong nagdadialysis sa nasambitan ng lugar. Aminado si Garbin na mantinidong kulog pa sa payo ang pawara-wara minsan mati na supply ng tubig na ipigtataong niyan kan water service providers kan BRTTH na sanakan na Prime Water asin man Legazpi City Water District. Ngunyan panagos na nakikipag-coordinar ang senda grupo sa duwang pribadong water providers nini para masolusyonan ang kakulangan ng tubig sa lugar. Kung ikipahis man daw ang poproblema o isipon, madali man sa ini matawanan din magkakaligong pondo dahil sa sindaman, puga-puga man ang esperso sa level nasyonal tanganin na masupplyan din magkakanigong mga proyektong magagayo digdi sa Kabicolan alagad at dapat ngunyan natutukan ko na bago ini mga ikipahis iyo ini ang supply kan tubig na haloy ng problema dyan sa BRTTH. Napundungan di baga sa operasyon kang inot ka yan? Iyo baga. Dahilan sa malabog na tubig. Natinga sa mga tubo pasiring sa dialysis machine. Yes. Mation sa tubig. Alam mo yung problema pa da. Oo. Dapat nga ni ito, may mga legal action sa gigibon ang kwan eh. Berti ko di mabuot ang sa tuyang mga kwan niya, buda. Tutok sila sa trabaho eh. Yes. Imagine na suspender sa operasyon kang dialysis dahil duman sa mating tubig. Okay, sige. So yung VP, sinda nag-promisa na anak ko Bicol Party List yun pero para magtaonin tabang dyan sa BRTTH. Sa lapong niya na importante daw na talagang maray na magkikukitanin maray na serbisyo sa pagdadialysis dahil sa halang kaumanan na preso kinikon sa mga pribadong mga institusyon. Kaysa ko niyan, iyuman ang sendang tatawanan ni magkakanigong atensyon. Dabi VP rin mga impormasyon digdi sa lawas kay Bahan si Boy sa Mobile Ans Galero, DCGB. Thank you, Angie. Sabi kan sarong texter ta, President niya sa Escudero, Vice President Salceda. Parehong Bicolano. Adi, sabi niya si Robredo ang presidente, ang vice-presidente si Moreno. Sabi ni 1970. Good morning, Henry, para sa Kuya Lacson Salceda Tandem 2022. Yan, baliktad sa iya. So, ano yan So, tama ano yan, duman sa opinion, sa ini pa lang so nag-text sa kuya na si Juan Ponce Enrile daw sa 2x2 Candicia Arts ni Katunying ang Kajiri pig-endorso si Pacman Salceda Tandem sa 2022. Yan, okay, pero bakit man na Lacson Salceda pwede man, di ba? Security kay Lacson, ekonomiya kay Salceda, di ba? Manalatos. Sa Albay dalag. Pumurupundo ka dyan, Kaya ka dyan Bueno, alas 8:32 oras sa Pilipinas. Ang oras hatod sa Indokang Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Aha. Ano ining bareta na CIDG PNP CIDG buburukudon ang mapabakal ki ivermectin o mapagamit kan ivermectin kunday po mga tugang kimagkanigong permiso. Ini baga pinag-iristoryahan na duman kaya nga ni po nagiging interesado ka ako kay ni nagiging interesado ang mga paradangog ta. Task of now mga tugang ang nahiling na option vaccine, di ba? Pero may mga pag-aadal mananggad na inidang ivermectin makakatabang. It's so good mga tugang na may natawanan na nin license to operate
buda may igwa nakipigaapod na para sa compassionate use na mga hospital, sarong hospital, mga tugang sa Manila. Pero, daw, gari halawig pata, ini pala na pagkataon ng license to operate, this is just mga tugang, yan, parang first step, mga tugang, para mapaduman ka sa pagpoproducer, as in pagpapagamit kan ivermectin, hindi po sa satuya na palibot. Kaya, makikibareta kita kung takasuapon nga ni, abang yaong kita sa simbahan, may nagramis akong lalaki, ikang semester Maseda, nga ko iyo po. Ano nga itong ivermectin nga? Nagkaka-interest nga niya ako dumana. Nag-search da siya sa Google, tabi. Tapos, di ba pa, may mga nasyon pala niya nagagar. I do not know nga kung tama itong na-search ko. Pero, nagkaka-interest siya, imbis na, so medyo nagduduwa-duwa sa vaccine. Pero, mga tugang, saro dahil sa option. Kaya langon yan, ang tatawanan mo kay ivermectin, pasi naman sa inisyo na compassionate use, so tao na may COVID. Kaya po mo nang magka-COVID para ka mag-inom ng ivermectin. So kung day kang COVID, day mo siya pwedeng gamitin para sa prophylaxis. Di ba? O kung bako jing, kung day ka mag-COVID, day mag-inom kang ivermectin. Gusto sabihin, day po pwedeng i-prescribe kung day doctor's prescription. Di nang tigdok, kung igwa na ka na available sa palibot at asab na daidig sa Bicol, mag-inom ng tiga ko, Dok, tapang himulate. Di ba? Magkikibalita tayo kay Brad, Attorney Ronnie Reyes, mula po sa Metro Manila. Attorney, Brad, magandang umaga. Good morning, Bro Henry. Yes. Kumusta? Mukhang magandang smile mo ngayon, attorney. Mukhang may maganda tayong balita. Tama ka dyan, Henry, kasi medyo may mga balitang ang indikasyon medyo umuusad na yung ating advokasya para sa ivermectin. Yes. Alam mo, isa sa magandang balita, yung nagkaroon ng statement itong ating Department of Science and Technology, Philippine Council for Health Research and Development. Yeah. Ang sinabi nila dito, hindi na kailangan magkaroon ng clinical trial sa paggamit ng ivermectin dito sa Pilipinas para sa COVID. No? At ang sinabi nito nung DOST Secretary Fortunato de la Peña, sinabi ito nung Friday evening, yung daw kasing clinical trials na sinasabi ng mga ibang mga doktor na dapat may clinical trials will require a minimum of 6 months and could extend to years. My goodness. Matagal na proseso. Matagal-tagal ano pang sabi nga nila, anin mo pa yung damo kung patay na ang kabayo. Sabi ni De La Peña na meron daw almost 20 completed and 40 ongoing clinical trials exploring the use of ivermectin against COVID globally. Ayun. So, ibig sabihin, yung secretary po attorney ng DOST, alam niya na around the world, nangyayari po ito na ginagawang trial against para talaga sa COVID-19, yung ivermectin. Yes. Pero yung naririnig mo dito sa ating mga doktor na sa Pilipinas, kailangan daw magkaroon ng clinical trials dito sa atin. Okay. So, malaking bagay yung mismong DOST secretary na nagsabi, hindi kailangan yan. Unang-una, ang tagal niyan, mga 6 na buwan hanggang taon ang bibilangin niya bago matapos yan. Pangalawa, ito ang interesting, tama-tama ang labas itong balitang to, Henry. Kasi nabalita rin na merong 2 laboratorio na nag-apply sa FDA. Okay. Na mag-conduct sila ng clinical trials dito sa atin. Para Dalawang laboratorio. Sabi ko, tama-tama ang sinabi ng DOST. Kasi hindi dapat napayagan ng base dun sa position ng DOST, hindi na dapat payagan ng FDA. Alam mo kung bakit kasi, pag ginawa nila yan, lalong babagal ang ating pagtanggap sa ivermectin. Kasi sasabihin nila, may clinical trials pa tayo, no? Na mag-antay tayo ng mga 6 months to medyo mga taon ang bibilangin yan. Again, ano ang magiging silbi nun para sa ating pagkasalukuyang kalagayan ng national emergency? Di ba?
So, dapat wag nang pagbigyan ng FDA itong application ng 2 local laboratories na magkokontakta sila ng clinical trials. Ang isa pang medyo naguguluhan ako, Henry, sa totoo lang Opo. Kasi nung last time na nagkaroon tayo ng ugnayan, sinabi ko sa iyo na naglabas ang CIDG ng order na huhulihin daw nila dahil sa utos ng FDA yung mga nagbebenta, nagdi-dispense at gumagamit ng ivermectin. Klinaro na dapat yun kasi nag-usap na yata sila Congresswoman na yung chairwoman ng Committee on Health ng House of Representatives na sinasabi niyang hindi naman illegal na droga ang ivermectin. Bakit niyo huhulihin yung mga gumagamit? No? Ano ba yan? Parang shabu na ba yung ivermectin? Ngayon, Hindi naman siya kategorya ng shabu, di ba? Oo nga. Akala ko naliwanagan na yun, Henry, na hindi na nila gagawin yun, yung may memo na gano'n. Kahapon lumabas na yung pa rin pala ang instructions doon sa CIDG. Kung mayroong CIDG dyan sa inyo, sila ngayon ang magmamanman at huhulihin at i-confiscate pa lahat yung mga ivermectin na masagap nila. So, I think kailangan ito maliwanagan agad. Kasi hindi nakakatulong, nakaka-confuse, tsaka confusing. Tapos, ano ba talaga? Sabi mo nga, last time, naalala ko sinabi mo, kasi sinabi ko parang sewing machine yan at rasabante. Isa yun naman, sinabi mo parang cha-cha. Cha-cha sila na. Akbang lang na. At rasabante nga, Henry. Kaya nakakagulo rin. No? Yun. So, meron obviously itong DOST position is very much welcome. Kasi alam mo yung sabi nga natin, ang ating battle cry ngayon, pwede ba patas lang ang trato? Ano ibig natin sabihin? Yung vaccine, binigyan nyo ng EUA o Emergency Use Authority dahil may pandemic tayo, may national emergency. Meron mga doktor na rin na sumasang-ayon sa atin na sinasabi nilang para naman kayong walang national emergency kung magsalita. You are saying these rules, these protocols, these laws, regulations, namamatay ng araw-araw yung mga tao. Pinag-uusapan natin. Bigyan na natin ng EUA ang ivermectin para hindi na tayo parang patago kasi yung sinasabing compassionate use na tinalakay mo a while ago. Per patient yung compassionate use ang tinatamaan ng COVID pangmalawakan hundreds of thousands ang naapektuhan araw-araw. Tapos ang solusyon mong sinasabi ng FDA compassionate use. No? Compassionate, per patient mag-a-apply ka. No? Saan makakarating yun? Kaya ang ating to repeat, bigyan na lang na sana ng FDA consider all the evidence and the position of the DOST also na hindi na kailangan ng clinical trial, pagbigyan na natin ng patas ang trato sa vaccine ng ivermectin, bigyan na rin nila ng EUA, Emergency Use Authority. Para hindi na tayo nahihirapan, Henry. Alam mo na, araw-araw pag-gising ko, ang dami kong nababalita, mga kaibigan ko, mga kamag-anak ko, tinatamaan na rin ng COVID. Ang hirap naman kasi kumuha ng ivermectin din sa ngayon. No? So, yun, nakakaawa. As of now, ang ivermectin natin, attorney, karamihan imported, di ba? From galing sa ibang bansa. Yung nasa atin ngayon. Kasi wala pang gumagawa, wala pang nag-compound. Merong isang maliit na operation si Dr. Homer Lin. No? Pero kaunti lang ang mapuproduce niya. Compound. Kasi si Dr. Landrito, sabi mo nga kanina, binigyan ng license to operate, LTO. Pero ano ibig sabihin nun? Parang nakakapasa ka lang sa entrance exam. Pero hindi ka pa pwede mag-apply na So, wala pa. Ang alam ko, wala pa rin siyang, hindi pa siya nagre-resume. Kasi wala pa siyang okay ng FDA. So, pwede ka na mag-apply. Sabi sa kanya ng FDA. Yun ang ibig sabihin ng LTO. Ang ganito lang. Opo. Okay. At balikan ko lang yung sinabi ng Secretary ng DOST. It was a good news na pati, according to him, na pati sa ibang bansa, may nagkakaroon ng clinical trial dito. So, sa wakas, there were countries talaga na recognized ang effort. I mean, itong ivermectin, na may nakita sila na makakatulong sa laban natin kontra sa COVID-19.
Ano? Yes, tama ka dyan, Henry. Alam mo kasi, ang naging nakita kong medyo may... 10 nasyon, 10 bansa, ayon sa kanya. Yes. Yeah. Alam mo yung isang nakita ko parang medyo weak tayo, medyo mahina tayo. Ang ating ginagamit na panglaban lang sa ivermectin, isa lang, vaccine. Yeah, So, correct. Actually, yun talaga eh. Yun ang approach Yun ng lang, gobyerno, vaccine at saka health protocols. Health protocols, yun lang. Pag ikaw natinamaan, na-diagnose ka, uwi ka sa bahay, mag-monitor ka namin. No? Yun lang. Mag-vitamins ka, magpahinga ka, matulog ka ng 8 oras, mga ganun ba? Pero wala talaga silang binibigay na gamot. Yeah. No? Kasi wala silang ina-approve. Andyan yung ivermectin, nagmamakaawa na yung mga mga tao, lahat yung mga ibang mga sektor. Payagan yun, ha? Kasi yung mga namamatay, hindi naman kailangan mamatay. Yes. Yung mga hospital natin tsaka mga doktor, hindi naman halos nakadapa na nga yung mga hospital tsaka doktor natin eh. Ano pa ba ang inaantay natin na talagang magkagulo na ng gusto na naawa ko, katulad yung isang pamangkin ko, nandito sa Metro Manila, walang makitang ospital. Alam mo, nakarating hanggang Bataan. Para lang makakita ng ospital. Yeah. Pero kami kasama, tiga Bulacan, Yes. buong Bulacan hanggang sa Nueva Ecija, wala Nakaikutan, no? hospital. Wala na. Hanggang karating probinsya na, dinadayo para lang maka-hospital. Wala na rin, napupuno na rin yung karating probinsya. Baka hanggang Bicol, makarating yung mga iba. Posible yan, mangyayari talaga. Actually, kagabi, may nakikita ko sa national televisions na may interview mga doctors. Alam mo, sabi nila, they're naka-full, hindi nga talaga, pati sa labas, mayroon na eh. Pero sabi ng isang doktor doon, sa amin niya, may bakante lang pag may namamatay o may nakaka-recover. Kung wala yun, walang makarecover o may namatay, saka may bakante. Pero pag talagang wala na. Yung pala to ni si Claire na de la Puente, yung namatay, di ba? Yung pala, nagtsaga siya doon sa isang area ng hospital na doon siya dinagay. Nakita ko sa documentary kagabi na doon siya ilinagay sa hindi dapat yung area yon para talaga lagyan ng mga pasyente, parang in-improve lang. So with that, maraming ganun na sitwasyon sa Metro Manila, nasa kotse na, di ba? Nasa bahay na lang tinuturuan. So there must be talaga an alternative na pwedeng makatulong sa ating mga kababayan. Iyon nga ang hindi maintindihan ng mga iba. Alam mo, may nabasa ko kahapon na sinulat ng isang retired professor ng UP College of Medicine. No? Na sinabi niya, na di ba ang sintomas daw ng... Okay, sandali lang. Medyo... Subswell lang nawawala. Yeah. Go ahead po, attorney. Pati common sense daw nawala na. Kasi nga naman, andito na, merong nakikita natin na pwedeng gamitin, hindi natin ginagamit dahil sasabi ng mga eksperto, kulang pa daw ang ebidensya. Aba kung ikaw nga, sabi mo nga Henry, kung ang kamag-anak mo, yung mahal mo sa buhay, ang medyo nasa bingit ng kamatayan na, aba kapit ka sa patalim. Pag sasabihin mo sa akin, ito baka makatulong, kukunin mo yun eh. Kasi nasabi natin, hindi ka naman dapat dumating dyan. Kasi oras na medyo delikado ka na, uminom ka kagad ng ivermectin, hindi na tutuloy yan, hindi na yan gagrabe. Yun ang sinasabi natin. So pag nangyari yun, hindi na kailangan pumunta sa ospital, pa-unload na yung ospital, makakapagpahinga naman kahit paano yung mga bagong bayani natin at doktor at mga nurse at health workers. Kasi ang dami na rin sa kanilang tinatamaan. No? Sila na mismo nagsasabi, yung kasama ko sa team namatay, ganun-ganun, no? Hindi ko rin maintindihan. Sabi nga ng doktor, nawala na rin yung common sense. Para puro nonsense na lang ang lumalabas. In fact, yata ngayon, yung mga mayroon datang school diyan na gagawin isolation facility. Mga universities yata sa inyo eh. Alam mo, yung isolation facilities, yan para hindi ka lang makahawa o mahawa. Ganun lang naman yun eh. Kasi, kaya nagkakaroon ng ganyan. Kasi yung karamihan naman dito alam mo naman, siksikan sa Manila, di ba? Maraming mga lugar dito na talagang siksikan talaga. Yung hindi ka pwedeng mag-social distancing dun eh. No? Sa isang banda lang, siguro isang pamilya na yun. Paano talagang, hindi talaga pwede. So, yung isolation facilities, halimbawa, ikaw na-expose ka, doon ka ilalagay. Ang problema nga, alam mo, hindi pa rin maliwanag masyado yun. Magpuput up pa lang sila ng isolation facilities. Kasi yung meron na ngayon, obviously kulang na kulang. Ang sa matter of fact, ang proposal na hindi naman katanggap-tanggap sa mga hotel.
Yung mga hotel daw, payagan na nila na gawing ganon, ng quarantine o isolation facilities. Eh sabi naman ng may-ari ng hotel, hindi yun naman... Okay. Sa OFW na yung parating, ina-isolate din yung kina-quarantine na sa hotel eh. Opo. So mawawalan sila ng lugar ngayon. Yeah. So, Opo. yun ang Attorney, latest yan. tanong ko lang po, mayroon na bang parang legislative action aside from yung ginawang hearing last week, or may inilabas ng statement dito si Secretary Duque tungkol sa panawagan ng publiko tungkol diyan sa paggamit ng ivermectin? Yes. Well, actually, ang alam ko diyan may balak na magkaroon ulit ng pangalan nito ng another hearing, no? Ang magandang mangyari sa diyan, maglagay na ng hindi resolution kundi bill na, no? Bill. Pwede na pag-usapan ng Kongreso na ayusin na itong proseso nila kung paano ba na yung gagawin ng FDA at saka identify na nila na kung ganitong may national emergency, medyo wag naman tayong sobrang higpit. Bilang higpit aarestuhin mo pa nga yung gumagamit para ginawa mo ng level ng droga yung ivermectin. Samantalang yun makakaligtas ng buhay. Yun ang kailangan natin. I don't know, siguro si Congressman Mike Defensor, yung mga champion ba ng ivermectin sa House, yung iba doon dahil tinamaan mismo sila at nakatulong ang ivermectin sa pagpagaling sa kanila. So siguro tama yun, Henry, no? Magandang paalala yan. Manawagan tayo sa mga... Sino ba mga congressman natin sa Bicol na naniniwala na sa ivermectin? Marami dito, may hinahanap namin para makausap din. Oo, importante yun. Kung susuporta sila, baka pwede sila mag-propose ng bill. No? Nasabihin sa FDA, wag naman yung gawing 6 na buwan hanggang taon, yung clinical trial, ganito, diba? Namamatay ang tao Yun ang ating pakiusap at taghuy na sa kanila. Actually po, na tayo sa kanila. Kapaling basihan yan para sa possible legislative actions, para sa amendments, posibleng amendments, nag-existing laws regarding yan sa Food and Drug Administration, para mas mapadali, lalo na pag ganitong may emergency, national emergency tayo. Yun nga ang hindi ko rin maintindihan, Henry. Kasi ano ba ibig sabihin ng national emergency? Pag national emergency na, yung ordinary course of business, yung standard operating procedure, medyo niluluwag natin yun. Kasi nga national emergency. Crisis. Kaya nga, walang common sense. I-insist mo pa na strict compliance. Ito kasi nakalagay sa batas, wala tayong magagawa. Teka muna. Ano yung pala sa itong national emergency? Parang walang national emergency kung gano'n na magiging policy natin. Yes. So, yun. Okay, so with that po, Attorney, ano pang mga ibang move na ginagawa para sabi nga, mas lalo itong mapansin ng mga mas nakakataas pa dyan po sa Metro Manila ng ating gobyerno? Alam mo, Henry, tuloy-tuloy dapat yung ating, huwag tayong lulubay, hindi tayo bibitaw doon sa ginagawa nating effort, na yung ating mga kababayan maparating sa kanila yung kaalaman about ivermectin. Alam mo kasi nararamdaman ko na yung mga ibang doktor na originally ayaw nilang isipin. Kasi may mga lumalabas na mga balita na lalong-lalo na yung may mga adverse effects itong mga vaccine natin, yung Sinovac at saka yung AstraZeneca, na pinasuspend nga yung pag-job nila, AstraZeneca na wala. By the way, may dumating daw na kalahating milyon na doses ng Sinovac. 500,000 na. 500,000. Yun ang binili natin. Pero alam mo ba na merong news item din, Chinese authority umaamin na hindi naman ganun ka-effective yung Sinovac. Ang pinag-aaralan nila ngayon, hahaluin nila yung Sinovac dun sa ibang mga vaccine para mas lalong tumalab. Kasi inaamin nila ngayon na hindi ganun ka-epektibo yung mga Chinese vaccines. Ang nag-amin dyan, Henry, opisyal ng China. Opisyal ng China nag-amin. Ayun. I see. Okay. So, Attorney, maraming salamat po sa inyo at prime time to time mag-update kami sa inyo tungkol yan sa labang yan para mapakinabangan ng ating mga kababayan. Salamat po. Maraming salamat sa ginagawa mong tulong, Henry. Much appreciated yung ginagawa mo. Yes, mabuhay po kayo. Thank you so much. Bro. Thank you so much. Attorney Ronnie Reyes, mga kaibigan, tungkol po dyan sa update natin, may kinalaman ho sa ivermectin. Okay, so as of now,
igwa na kisarong laboratory na napahintulutan na gumawa pero small operation. Ang existing sa Pilipinas ngunyan, itong ivermectin na para sa hayop. Dua kaya iyan, di ba? Ansaro, itong para sa tao na nasa pang-deworm. Di ba? Itong pantao. So, ano yan? So, para po dyan sa pag-compound yan. Although dahil may paliwanag ko ng compounding, pero na-explain ang kang inot ni Dr. Inot na doktor na kaurong tatunggol po dyan, mga tugang. Kaya, kung kamo po na may mga ivermectin na nasaray, dahil po kamukaan makiaram. Tabaka pick up nindo supang hayop. Tanday po niyang kipang dakulaan na manufacturing kang sinabi ng ivermectin. Tanday pa nga ni, pinagutugutan masyado kan Food and Drug Administration. Okay, igo ki mga imported ali sa ibang lugar na pwede po nindo na magamit. Pwede na magamit. Pero yan po pigagamit pasapagi po kan doctor's prescription. As of now, ha? As of now. Susog po yan mga tugang sa mga interviews niya tungkol dyan sa bagay. Pero kung talagang makakatabang ini, natapo talaga tabanin ng pagkakataon. Impaka, may mga, si Dr. Haungani, nagapun sa kukang inot, di ba? Ginibo na sa ibang nasyon, ang pigpainom na sa mga tao. And sabi man kan Secretary kan DOST, igwa ngayang 10 nasyon mo niya na nasa clinical trial an ivermectin. Natamananggan, tayo dito pwedeng gibuhon ang digdi sa Pilipinas sa kadakol-dakol mga tugang kan COVID cases niya to. Di ba? Iyan man sa nang ansaro sa kunata na haloy mga tugang tungkol dyan sa bagay na yan. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakala ko kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako Sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kaiba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, alas 9 na ugaring. Tapos na naman kita. Pasensya na po kamo ha. Dahil magkakabarasa po sa mga reactions nindo tungkol mga tugang sa tuyang naging topic, ano? Pano na po kita. Tapos na naman ang sa tuya tabi na programa. Kaya ano yan? Sandali lang kasabay niya to mga tugang ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Siring man ang bilog na pagiriba sa Technical Department Ramirta na yasin po si Richard Astor. Siring man mga tugang si Angel Mostasa. Thank you po. Salamat kan Sir Pagantabay. Mga tugang digdi po sa tuyang programa. Ini po ang hapot. Di pong personalan kita po mga tugang tagahapot lang. Goodbye. Mabuhay. Cooperate, let us cooperate and heal the world. There's no hurt or sorrow.